Hi guys! Today magluluto po ako ng Pinoy's all-time favorite chicken adobo. Isishare ko po sa inyo guys yung new version ko po na chicken adobo. Kaya let's start guys! Ayan guys, ito po yung mga ingredients natin. Meron po tayong chicken thighs, apat po yan. And then garlic minced. And then balsamic vinegar. Ito po yung balsamic vinegar guys. Pag wala po kayo nyan guys, pwede po kayong gumamit ng white vinegar. Haluan nyo lang po siya ng brown sugar or white sugar. And then soy sauce. Ito po yung ginagamit kong soy sauce guys. All-purpose seasoning po. Ayan, less sodium po yan. Ayan. And then mixed salt, ground black pepper, and paprika. Ito po yung paprika guys. Ayan. Pag wala po kayo nyan, pag wala po kayo nito, pwede nyo pong gamitin lang po itong salt and black pepper. Gagamitin po natin ito guys sa pag-marinate po nitong chicken bago po natin prituhin. Ito po yung oil na ginagamit ko, grapeseed oil. Pero konti lang po yung oil na gagamitin natin kasi yung chicken naman po, kusa naman po yan magmantika guys. Gawa ng yan, maraming taba. Ayan. Okay. Mag-marinate na tayo muna guys. Ito na po guys, yung minarinate ko na chicken thighs. Ayan. Piprituhin na po natin guys. Ito guys, prituhin na po natin yung chicken. Papainitin ko lang po saglit tong kawali guys para bago ko ilagay yung mantika para hindi tumikit yung chicken guys. Ayan, lagay ko na yung mantika. Konti lang na mantika guys yung lalagay kasi nga yung chicken dahil marami siyang taba. Ayan. And then spread lang natin yung oil guys. Ayan. Ayan. Ayan, mainit na yung kawali. Ayan. And then, ito guys. Antayin lang po natin mag-brown yung chicken guys. At hanggang lumabas yung mantika guys. Kasi magmamantika po itong chicken doon, mga tabakong. Ayan guys, nag-i-start na siya magmantika. Ayan. Maya-mayang konti guys, i-flip ko na siya. Ito guys, ayan. I-flip na po natin siya. Ayan, brown na. Ayan. Bago nyo pala i-marinate guys, tusok-tusukin nyo po muna yung laman niya guys para mas malasa po yung chicken. Knife lang po yung ginamit ko guys pang tusok. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan guys, mukhang okay na po. Daming mantika guys. Ayan. I-set aside ko lang po guys tong chicken muna. Kasi babawasan ko po yung oil niya bago ko po ilalagay yung garlic. Ayan guys, yung natanggal kong mantika. Ayan. Ang dami. Ayan guys, nailagay ko na po yung garlic. Antayin lang po natin na mag-brown yung garlic guys bago po natin ilagay yung seasoning. Ayan guys, natin na brown.
guys, nag-golden brown na yung garlic. Pwede na po natin isunod yung balsamic vinegar. Ayan. Naka-slow fire lang po siya. And then, sunod po natin yung soy sauce. Liquid seasoning. Ayan. Tapos, ihalo lang po natin yung garlic guys. Ayan. Sayang guys. Bawal magsayang. Ayan guys. Ihalo na po natin ulit yung pinrito nating chicken. Ayan. Ayan. Ayan guys. I-mix po muna natin. Tapos pala guys, lalagyan ko po pala ng mga 1 cup na water guys. Para maluto po yung ilalim ng chicken. Kasi mahirap na pong kumain ng chicken na hilaw. Ayan guys, naihalo ko na po yung chicken na prito natin kanina yan. I-mix lang po natin siya dito sa seasoning guys. Ayan. Tapos po, lalagyan ko pa po pala guys ng isang basong tubig. Papakuluan po natin siya guys para maluto po yung ilalim ng chicken. Hanggang sa mag-dry po siya guys. Ayan. Ayan po guys, nailagay ko na po yung isang basong tubig. Papakuluan lang po natin siya guys para maluto po yung ilalim ng chicken. Hanggang sa mag-dry po siya. Ayan guys, dry na siya. Ayan. Maya-maya ililipat ko na po siya sa plato. Ayan. Ito na po guys, nailipat ko na po sa plato. Ayan po siya. Ayan. Yan guys, kakain na po kami. Sana na-enjoy niyo po yung video. And also, don't forget to subscribe. Thank you po and God bless.